Sir MVP, ano po ba ang inyong expectations from the Bureau of Internal Revenue? Well, they've done a good job, di ba? Good job po, Commissioner. So, they have higher targets for 2021, coming off a pandemic, di ba? That's a very challenging job, Commissioner. So, we will cooperate, obviously, by investing to you and to Secretary Dominguez, raising our capital expenditure this year, especially that there's a bit more cash on our hands because of the CREATE bill. No? So we're undertaking to put that into increased capital expenditure this year and in the coming years. No? So whatever we can do to help you in your digital transformation process, we're available. I think there'll be more of these payment channels that will help you collect more efficiently. Whatever we can do in terms of your data storage, whether you could put that on the cloud, or I don't know whether you've done it already, whether you need help in curating your data, making it more efficient in trying to arrive at a profile of your taxpayers. No? So, we're here to help, Commissioner. No? And again, congratulations, and we wish you all the best in 2021. Thank you, sir. Dr. Ortiz, ayan. Ano pa yung expectations from BIR? Well, because of the pandemic and the lockdown, yung aggregate demand has shrunk. So yung mga revenues ng kompanya and the SMEs and even individuals who have lost their jobs have come down. So the fiscal activity of government that's led by the DOF and Congress in the approval of the budget is super important. It's super important to jumpstart the economy. Is the fiscal. So, and the capability of the government to spend. I think we have the biggest national budget ever in the last Congress. Is dependent on tax collection. So I think we should all be supportive of anything that the BIR does in terms of tax collection, because that's the fuel for the spending that the government is going to do, which is important to all of us, to the whole society, including business, in terms of stimulating aggregate demand and therefore getting our business to grow again and to get the whole economy to grow again. So I think it's very important that the efficiency of tax collection improves so that the government can spend, and that will help all of us. And anything we can do to help the DOF, the BIR, or the Bureau of Customs, I mean, we're available to help. So Secretary Dominguez and Commissioner Dulay, I mean, both of you have done a great job in getting us through this process. The government spending is super critical. It's important. It's the catalyst that will get the engine of the economy going. So I think we're in a good place. Thank you, Dr. Ortiz. Sir Jasa, ayan. Ano po ang mga expectations naman po sa mula sa BIR? Thank you, Deo. Like Tito Ortiz, we've had a very good relationship with Commissioner Dulay and the BIR. It's been efficient. We've been able to work together. We applaud the digitization because in the end, speed of resolution maybe there was an important thing for all of us, so we can keep moving. But there's been a lot of progress that Commissioner Dulay has brought to the BIR. We've had an efficient working relationship. So we're here to help also in any way that we can. Anything we can do for the Commissioner and for the organization, of course, we're happy to do. Thank you. Thank you, sir. Sir Ricky,
Magandang hapon po. Ano expectation niyo from BIR? The BIR has admirably and impressively transformed themselves from a monolithic bureaucracy to a digital platform in such a short period. They have made tax payment easier, which is very good for all those who are paying their taxes. What the BIR needs to achieve in the future is to increase the percentage of tax collections of overall GDP at levels of our neighbors and competitors. So collect the taxes, those who are not paying, who don't want to pay taxes and are avoiding taxes. And with what BIR has achieved so far, they're now, I think, in the best position ever to do that. Kailangan tumaas yung tax base natin. So, yung mga nagbabayad, walang problema yun. As business grows, we will pay more. Yung mga hindi nagbabayad, yun ang kailangan talagang matapos na, no? Masingil na nila lahat yun. Thank you very much, sir. Ayan, boss sa RSA. Ano pa yung masasabi? Ano po mga expectations niyo sa Bureau? Ang masasabi ko sa BIR is, sa experience ko sa BIR under the watch of Billy Dulay, talagang prangka. At prangka, mahigpit, pero madaling, yung pwede ka magpaliwanag kung meron kang gustong sabihin. Kanya, kami ay 100% kami nagko-cooperate with BIR. Isa kami sa mga pinakamaraming, parang kami yung collector ng Philippine government, di ba? Pinakamaraming kung binabayad ng mga sin tax, mga excise tax, mga kung ano. Pero if you notice, we are a company that will religiously, honestly pay 100% taxes. We will not even try to avoid any taxes. Sapagkat nakakaya po yun kung gawin natin yon. Kaya makakaasa po kayo na magbabayad po kami ng taxes. Salamat po. Role ng BIR is mangolekta para sa gobyerno, para may gustusin ng gobyerno, para sa bayan. Pare-pareho lang naman kami dito sa mga panelists dito ngayon. Narinig mo ang sinasabi nila. Gusto nilang magtulungan tayo. BIR at saka yung mga malalaking taxpayers, large taxpayers ang tawag natin, at kahit yung mga maliliit. Ang importante is my sense of patriotism tayo, my sense of nationalism, na gusto natin gawin yung trabaho o gusto rin natin gawin yung mga papel natin para sa bayan. Ang masasabi ko lang, ang BIR, mula nung nandun ako, I emphasize that we are public servants. Hindi yung public ang emphasis, yung servants. Kaya para sa mga taxpayers, nandiyan kami, magsiservisyo kami. Ang papel namin ay magserbisyo, hindi para maservisyohan. Di ba? We're here to serve you all. We're not here to be served. So, alam naman ng mga iba karamihan na iba na rin yung mukha ng BIR in terms of service. So, ang expectation ko lang is, gaya ng sabi ni Secretary Dominguez, all we need is they comply with the law and we implement the law. And if we are in a position to help them within the bounds of the law, gagawin natin yan. Maluwag tayo. Anytime, pwede sila pumunta sa opisina to bring out their concerns. And that's my experience. Kahit dito sa pandemic, marami akong nakakausap na pinapakinggan natin. Yung mga suggestions, yung mga kung ano ang pwede natin maitulong. So, servisyo lang, Deo, and yun ang expectation natin sa lahat ng taxpayers natin.
Avoid the rush. File your income tax return for calendar year 2020 now. For safety during this pandemic, the Bureau of Internal Revenue is encouraging all taxpayers to make use of its online filing and payment services. How easy and convenient it is to file returns and paying taxes online? Well, hear it from some of our user taxpayers. EFPS and e-payment channels are our most appreciated development and changes in BIR processes. Filing and paying electronically did not just save a lot of time from our end as taxpayers, but also helped decrease administrative operational expenses in complying with our tax obligations. It is also very advantageous to us because we have more time in preparing the tax returns because the deadlines are later than the other taxpayers. I'm very glad that online filing and payment have been strengthened during the last few months, as this has allowed me to be flexible in my time without the need to actually visit the banks. It was quite surprising that the new generation of BIR employees are not the typical masungit government officers I've known before. Keep up the good work. With the EFPS, BIR has a lot of bank partners we can choose from. We can also pay through GCash. This is very useful nowadays because of the COVID-19. Thank you very much for all the actions taken to make the taxpayer's life easier, especially this conversion from manual to electronic filing, electronic payment, electronic forms, electronic appointment. This really made our life easy. And as a taxpayer, I find the Bureau's electronic filing system convenient and efficient, especially for a busy person like me. Also, because of this e-system, the physical interaction requirement for paying taxes is minimal, which is a good thing since we are currently facing a pandemic situation. So queries, submission, and the processing of documents can be accessed and addressed via online. See, our responsibility as taxpayers is now easy to be fulfilled thanks to the initiatives of BIR. That's why we should always do our part. Let's pay our taxes right and on time, because our taxes are for the Filipinos. How do I pay my taxes? The best way is through voluntary compliance. This is the payment of taxes upon filing of tax returns that is based on self-declared income. The BIR also conducts regular audit to check the accuracy of tax returns. Any deficiency found during audit will have to be paid by the taxpayer. Withholding tax is collected from the payor, who withholds a certain percentage from the payee to serve as an advance tax payment. The creditable withholding tax is more or less the tax due in a transaction, both from an employee compensation and non-employee payment. The final withholding tax, on the other hand, is the amount withheld by the payor and remitted to BIR that represents the final tax due in the transaction. Interest income, dividends, and payments to non-resident foreign income recipient are some examples of the FWT. Tax requirements differ depending on taxpayer and tax types. But whether you're an individual or non-individual taxpayer, paying your taxes is as easy as RFP. Register, file, and pay. Individuals registering with the BIR for the first time by reason of employment are required to register within 10 days from the date of employment. Simply accomplish BIR form number 1902 and submit it, together with complete documentary requirements, to the employer. The employer shall then register the employee online using the Bureau's e-registration system. For business taxpayers, including online sellers, register your business in 3 easy steps. First, submit duly accomplished BIR form number 1901 for individual taxpayer and form number 1903 for non-individual, as well as other requirements at the new business registrant counter of the Revenue District Office, who has jurisdiction over the place of your business. Second, pay the annual registration fee of 500 pesos, documentary stamp tax,
and, if the taxpayer wishes to purchase, the BIR printed receipt invoice. And lastly, receive the certificate of registration and other documents. It is important that you file and pay your taxes on time. The income tax shall be filed quarterly and annually. The value-added tax shall be filed monthly and quarterly. And lastly, the percentage tax shall only be filed quarterly. Filing and payment may be done manually or electronically using e-BIR forms and the electronic filing and payment system. For the convenience of the tax-paying public, several modes of tax payments are also made available. Taxpayers can pay through authorized agent banks, e-payment channels, or through revenue collection officers. For an even more comprehensive guide on the process, be sure to check out our detailed tax guides available for download at the official BIR website. There you can see complete requirements you need to submit, depending on your taxpayer type, the tax rates, as well as schedules and detailed instructions on filing and payment of taxes. To know more about the Bureau, visit our website at www.bir.gov.ph. You may also follow us on Facebook and Twitter at BIRGovPH and subscribe to our YouTube channel, BIRGovPHL. Mabuhay Pilipinas! Magandang hapon po sa lahat ng Pilipino sa Luzon, Visayas at Mindanao. Gayon din sa ating mga overseas Filipino workers sa anumang bahagi ng mundo. Live po tayong napapanood sa official Facebook page ng Bureau of Internal Revenue Philippines at sa TaxWhizPH YouTube channel. Ito po ang BIR in Action Live, para magabayan tayo at masagot ang ating mga katanungan pagdating sa pagbabayad ng buwis. Dahil mahalaga po ang bawat piso na ambag ng bawat isa sa atin para sa tunay na pagbabago at para sa mas maunlad na Pilipinas. Ako po ang inyong host, TaxWhizPH Mon Abrea, at makakasama po natin ngayong hapon ang Regional Director ng Caloocan para tulungan tayong sagutin ang ating mga katanungan para lahat tayo makapagbayad ng tamang buwis sa tamang oras at makaiwas buwisit. Ito po ang BIR in Action Live. Sama-sama sa hamon ng panahon, buwis ko para sa Pilipino. At para po ngayong linggo, ito po ang ating mga BIR News. Physically at the PICC by Commissioner Cesar Dulay, Chairman, President, and CEO. BIR updates. For the first time in its history, the Bureau of Internal Revenue highlighted its annual tax campaign kickoff for calendar year 2021 on February 17, 2021, with a live stream panel discussion participated in by Finance Secretary, BIR Commissioner, and 5 of the country's corporate giants who all congratulated and expressed support to the BIR.
Dubbed with this year's tax campaign theme, Sama-sama sa hamon ng panahon, buwis ko para sa Pilipino, the event was attended physically at the PICC by Commissioner Cesar Dulay, Chairman, President, and CEO of PLDT Incorporated, Manuel Pangilinan, and Vice Chairman of Union Bank of the Philippines, Justo Ortiz, and joined virtually via Zoom by Finance Secretary Carlos Dominguez, President of San Miguel Corporation, Ramon Ang, Chairman and President of ICTSI and Chairman of Bloomberry Resorts Corporation, Enrique Razon Jr., and Chairman and CEO of Ayala Corporation, Jaime Augusto Subel de Ayala. The House of Representatives' 18th Congress has adopted on February 2, 2021, a resolution congratulating and commending the Bureau of Internal Revenue under the leadership of Commissioner Cesar R. Dulay and the entire economic team of His Excellency, President Rodrigo Duterte, for achieving an all-time high of 15.14% over its tax collection target for the fiscal year 2020. Thereby providing the much-needed fiscal boost at these crucial times when the Philippines strives to recover from the economic devastation caused by the COVID-19 global pandemic. As cited in the two-page House Resolution number 1538, BIR Commissioner Cesar R. Dulay's decisive leadership and together with the entire economic team of President Rodrigo Roa Duterte, headed by Finance Secretary Carlos Dominguez III, has steered the Bureau to surpass its fiscal target through sustained implementation of various fiscal measures aimed at improving the tax collection efficiency of the national government, such as the strict implementation of the Taxpayer Account Management Program, monitoring of tax remittances, and escalation of tax awareness learning activities at the local level despite the global health crisis brought about by the COVID-19 pandemic. The members of the House of Representatives further recognized and expressed that they meaningfully support extraordinary acts that redound to the benefit of the whole country, citing that this sterling performance of the Bureau of Internal Revenue for fiscal year 2020 under the leadership of Commissioner Cesar R. Dulay, despite the current economic challenges, should be held up as an example for other public servants to emulate. The Bureau of Internal Revenue filed 10 separate criminal complaints with the Department of Justice, spearheaded by Assistant Commissioner James H. Roldan of the Enforcement Advocacy Service, together with the Prosecution Division and Revenue Region Number 8A, Makati City, bringing to a total of 806 run-after tax evaders complaints under the current leadership of Commissioner Cesar R. Dulay. Ayan, congratulations muli sa Bureau of Internal Revenue Philippines. English kasi yung news, yung iba hindi ko naintindihan. Pero isa lang ang sigurado, more than 800 na, or to be exact, 806 na po ang nakasuhan ng BIR sa DOJ dahil sa hindi pagpa-file ng tax returns at hindi pagbabayad ng tamang buwis. Kaya mga kaibigan, mga kababayan, nasaan man kayo, kung kayo ay kumikita dito sa Pilipinas, rehistrado o hindi, huwag niyo na pong antayin na umabot sa 1,000 ang kakasuhan ni Commissioner Billy Dulay, Cesar R. Dulay, bago matapos ang termino niya. So, ganun no, ganun sila kasipag. 806 na po ang kinasuhan na nila. Kaya sa tingin ko, lahat ng mga nanonood sa atin, talagang makinig kayong mabuti dahil ang topic natin ngayong hapon, how to file tax returns. Alam ko, marami sa inyo first-time filers or first-time gagamit ng EBIR forms, EFPS, or anong form from employee naging mixed income earner or from employee naging self-employed dahil sa lockdown. Lahat po yan sasagutin natin ngayong hapon kasama ang ating BIR official, ang Regional Director ng Caloocan, Director Jerry Dumayas. Magandang hapon po, Director Jerry. Magandang hapon mo at magandang hapon sa lahat ng nanonood sa YouTube, sa Facebook, sa BIR in Action. Yes, napakagandang lalaki ng aking guest. Buti na lang hindi ako naka-blue. Nagterno tayo kung nagkataon, Director Jerry.
Kasi yan talaga ang paborito kong kulay, ang blue tas white yung panloob. Pero Director Jerry, kamusta po ang ating mga taxpayers, ang ating mga kawani ng BIR dyan sa inyong region, sa kabila nitong lockdown at paghihigpit ng mga health protocols? Unang-una mo sa ating mga employee dito sa Caloocan. Well, pumapasok sila lahat. In fact, wala na tayo ngayon yung sinasawag nating work from home. Halos lahat, maliban lang doon sa mga may karamdaman at mga buntis, yun yung mga pinapayagan pa namin mag-work from home. Pero kailangan kumpletuhin pa rin nila yung 40 hours a week. Okay. So, at sa mga taxpayer naman, nagre-respond ng mabuti ang ating mga taxpayer dito sa mga programa natin, doon sa mga campaign natin, na magbayad sila ng tamang buwis. Sa makatwid, doon sa unang 2 buwan natin, January and February, ay naka-over kami ng aming goal. By a double-digit percentage. Congratulations din, Director Jerry. Actually, tatanong ko sana yon kung tinutulungan ba tayo ng ating mga taxpayers dyan sa Caloocan. Pero dahil over ka sa target, maraming salamat din sa ating mga taxpayers sa Caloocan. Pagpatuloy lang po natin dahil nga sabi sama-sama sa hamon ng panahon. Ang buwis po, hindi po para sa amin ni Director, ito po ay para sa bayan, para sa lahat ng Pilipino. Kaya, Director Jerry, tutumbukin ko na, napakarami ng tanong. Alam mo, nung nakita ko yung mga tanong, sabi ko, matapos kaya tayo ng alas 4 o hanggang alas 4 na madaling araw? Ng madaling araw. Kaya mo ba, Director Jerry? Sagutin natin lahat. So, ito yung unang tanong. Marami tayo mga first-time filers. Ngayon, narinig siguro nabasa sa dyaryo or napanood sa BIR, nakita sa BIR page, merong optional 8%. Nawindang. Ano daw ba yung form na gagamitin kung sakaling ngayong para sa April 15 na deadline, ang ipa-file niya ay under sa optional 8%? Oo. Yung gagamitin niyang form mo ay yung 1701A. Iyan ay bagong form na design. 1701A. Bagong form yan na ginawa nung lumabas yung bago nating yung train law. Yung train law. So doon lumabas yung 1701A na pag ikaw ay mag-avail ng 8% in lieu of all taxes or in lieu of the percentage tax at saka income tax, yung 1701A ang gagamitin mo. Or kung mag-OST ka, kung mag-optional standard deduction ka. Yan, so ulitin po natin sa lahat ng mga first-time filers, yung mga na-attract at nag-optional 8% at biglang nalito, alin ba doon sa mga 1700000102? Eto na po, 1701A. Yung May 8 ang gagamitin nyo kung kayo po ay nag-optional 8% or mag-optional standard deduction. Pero Director Jerry, last year, dahil sa lockdown, maraming nawalan ng trabaho. Pero marami din tayo mga kababayan, hindi nagpatalo. Naghanap ng ibang trabaho kahit na medyo mahirap. Ngayon daw, sinabihan sila ng HR. Mon, dahil pangalawang employer mo kami last year, ikaw ang magpa-file ng income tax return mo. Ang sagot ng mga empleyado, patay tayo dyan. Paano gagawin natin? Baka habulin tayo ng BIR. Director Jerry, tama po ba na empleyado ang magfa-file kung sakaling naging dalawa or lumipat siya ng kumpanya dahil sa lockdown last year? Meron po ba silang ifa-file or dapat bang sila ang mag-file ng income tax return? Ako, Director Jerry, marami to. Tama po. Tama po na magfa-file sila at dapat meron silang i-file dahil nagkaroon sila ng kita noong 2020 at kahit na yung tax withheld nila ay equal doon sa tax due, dalawa yung naging employer nila So kailangan pa rin silang mag-file ng kanilang income tax return. Director Jerry, ito daw po ba yung 2316 or may form na gagamitin ang mga empleyado? Marami, milyon-milyon ang mga empleyadong nanonood sa atin ngayon, Director Jerry. Ang 2316 po natin ay iyon yung certificate na ibinibigay ng ating mga employer na nagpapatunay kung magkano ang kinita natin at kung magkano yung withheld na tax doon sa kinita natin. So, i-attach yan doon sa ipa-file nila. At ang ipa-file nila ay 1700 form. Ayan, kung wala silang negosyo. 1700. Kung ikaw ay empleyado na lumipat ng trabaho or naging dalawa or more than one,
ang iyong employers. Ulitin lang natin, Director Jerry, ha, yung kanina, self-employed yun na optional 8%, 1701A. May 1701A. Pero itong point natin ngayon, ang tanong mo, empleyado ka na lumipat ka lang ng employer at dahil naging dalawa ka, sabi ni Director Jerry, aba, ikaw nga ang magpa-file. Minsan naman walang babayaran, siguraduhin mo lang meron ka ng 2316 kasi yun yung basihan ng i-report mo, i-deklara mo. So in short, Director Jerry, kung walang babayaran, magpa-file pa rin ng 1700. Tama po ba? Yes, tama. Kasi naging ang employer niya. Paano daw po ba i-file yun? Ano daw po bang gagawin sa 1700 na yan? Well, bago Nasa na tayo BIR website yan? meron tayong electronic filing na tinatawag. So, mag-download lang ng form dun sa BIR website. So, i-download nasa nila yung website. kailangan nilang form. Tapos, nasa website ng BIR. Tapos, i-fill upan nila itong form na ito at madaling pirmahan dahil i-assist ka ng application mismo na kung may mga hindi ka na-fill upan ng tama, sasabihin ng computer na balikan mo yung mga spaces na yon na hindi mo na-fill upan. So, madali ito. Pati yung pagkukompute ng tax due, yung computer na ang gagawa, basta input mo lang yung mga kinita mo. Tapos, pagka natapos mo na, ayan, isasubmit mo lang, pipindutin mo lang sa computer yung submit. Okay, submit. Ganon. Tapos makakatanggap na sila ng confirmation from BIR na natanggap na yung sinasubmit nilang return. Pero Director Jerry, para magawa nila ito, kailangan nila yung 2316 mula dun sa dating employer at sa current employer. Tama po? Tama, Mon, tama. Para mayroong katunayan. Dalawang 2316. Dalawang 2316 kung dalawa yung employer niya. Okay. Kung tatlong employer, tatlong 2316. At pagsasama-samahin lang sa 1700. Yes. Ayan. Bakit naman daw yung iba, hindi naman daw nagpa-file, Director Jerry? Paano daw ba magiging qualified dun sa substituted filing kung saan yung 2316 okay na? Bakit naman? Okay na. Paano daw ba yun? Sino daw ba yung qualified doon? Ito yung mga, kasi parang ang nag-file para sa'yo niyan, yung employer mo. Pag nag-submit siya ng 1604C, parang yun na yung final. Pero kailangan ikaw ay isa lang ang employer mo. Yan ang una. Okay. Isa lang employer mo sa buong taon. Loyal ka dapat. Dapat lumipat ng trabaho. Yung kinita mo ay sweldo lang. Okay. Sweldo lang. At ang pangatlo ay, parang nakalimutan ko na yata. Tama yung na-withheld. Yung withheld, yung tax withheld ay equal dun sa tax due. Ayun. Okay, so ulitin natin Director Jerry. Dapat compensation income earner ka lang. Ibig sabihin wala kang racket o ibang kita. Pangalawa, dapat lang loyal ka. Loyalty, kailangan loyal, isa lang ang employer mo. At pangatlo, dapat tama yung na-withheld, hindi sobra, hindi kulang. At pag sakto, Director Jerry, qualified ka dun sa substituted. Qualified ka sa substituted filing. So yun lang. Kung ako yung empleyado, ano ibig sabihin? Kung ako yung empleyado, hindi ka na mag-file. Hindi na. Hindi ka na kailangan mag-file ng 1700. Ano yung ITR ko? Yung certificate mismo na ibinigay sa'yo na 2316 is enough. Okay. So, sa lahat po ng mga empleyado, anak ng tinapay, makinig kayo mabuti. Kung yung employer nyo, hindi kayo inisyuhan ng 2316, ayan, narinig nyo si Director Jerry. Dapat inisyuhan kayo ng 2316 whether nag-resign na kayo sa kanila or current pa rin kayo nagtatrabaho dahil yun yung proof ng winidhold sa inyo. At kung isa lang ang employer nyo, guys, yan na po yung ITR nyo. Hindi nyo na kailangan mag-file. So kung mag-a-apply ka ng visa, ng loan, o kailangan mo ipakita sa nanay mo kung magkano ba talaga yung kinita mo, or kung magpo-propose ka, tinatanong sa'yo magkano kita mo, ipakita mo na rin yung 2316 na, Director Jerry. Tama. Tax payment na yan. So ibig sabihin pala, Director Jerry, sa mga qualified sa substituted filing na marami sa ating mga kababayan na empleyado, isa lang ang employer, 2316 pala napakahalagang dokumento. Oo, napakahalaga yan mo.
At ino-honor yan ng mga bangko, ng mga embassies natin, ng iba't ibang countries, ino-honor nila yan. Pero paano Bilang naman tunay na magkano ang kinita mo. Okay, so tandaan po natin ha, i-secure, hingi ng kopya ng 2316, itabi dahil yan na po ang proof of income or ITR nyo kung qualified ka sa substituted filing. Pero Director Jerry, marami tayong mga kababayan na minimum wage earners. Paano naman po na dapat kargador ka sa kabilang kumpanya tapos nagsara, lumipat ka doon sa kapitbahay o katapat na kumpanya, doon ka naman nag-minimum wage earner. Eh, naging dalawa yung employer. Ibig sabihin, hindi na siya qualified doon sa substituted. Qualified pa rin siya. Qualified pa rin siya. Qualified pa rin siya. Pero, kailangan siya mag-file ng income tax niya dahil naging dalawa yung kanyang employer. So, kahit minimum wage earners po, basta naging dalawa o higit sa isang employer, kahit walang babayaran ha, Director Jerry, kahit walang babayaran, magpa-file pa rin. Yes. Kahit walang bayaran, magpa-file pa Ayan, rin siya. Kasi ulitin po natin, naging dalawa ang employer. Dahil naging dalawa o higit sa isang naging employer nyo po last year or kung kailan man kayo magpa-file, kung last year po ito para sa darating na deadline, required pa rin kayo mag-file ng 1700 or 1700 kahit minimum wage earners at walang babayaran. Magpa-file pa rin po basta lumagpas sa isa ang employer. Eh, ano daw po ba yung mga attachments or meron pa po ba maliban dun sa actual na form, whether 1700 or 1701 or 1701A, may ano po ba yung mga usual na attachments na dapat ihanda at i-submit din ng ating mga taxpayers? Marami kasi sa ating mga nanonood yung directory. Yung certificate of income tax withheld, yung 2316, yun pa rin ang para sa empleyado. Oo. Kasi kung wala man tax withheld doon, nandun yung kabuuan mong kinita doon sa employer mo, ilalagay doon. So yung certificate of yung 2316. Pero para dun sa 1701A or yun ang optional 8%, more or less ano po ba yung reminder na dapat i-prepare din nila kung ako ay 1701A or self-employed? 1701A. Financial statement. Kailangan yan. Pag lumagpas ka ng 3 million, ang kinita mo sa isang taon, kailangan mayroong CPA certificate at marami pang iba. Yung statement natin, Director Jerry, ulitin ko lang, para sa mga self-employed, online sellers, mga YouTubers, mga rumakit dyan, yung mga influencers, live streamers, kung kayo po ay nagrehistro at lumagpas sa 3 milyon ang inyong annual sales or annual revenues, required po kayo na mag-secure ng audited FS dahil isasabit nyo po dapat audited ng CPA, Certified Public Accountant. Pero ang good news po, kung hindi po kayo lumagpas sa 3 milyon, wala nang ganun. Hindi na po kailangan ipa-audit o ipa-certify sa CPA. Ayan. Actually, pinaasan nyo ng train law, diba, Director Jerry? Yes. Nabawasan tuloy ang racket ng mga kaibigan ko kasi nabawasan yung pipirma. Ulitin po natin, 3 million po ang threshold. Pag hindi lumagpas sa 3 million, hindi po kailangan ng audited FS. Kahit po yung FS lang okay na. Pero pag lumagpas po sa 3 million, may required pong certified true copy, audited ng Certified Public Accountant. Ayan, napakahusay. Pero ito po, mayroon ng tanong sa social media, Director Jerry, kung mali po yung na-withheld, kung mali po yung nakaltas na buwis ng empleyado, magkakaroon ba ng penalty yung empleyado? Anong mangyayari dun sa empleyado? Si employer ang may penalty dyan pagka mali ang kaltas kasi meron tayong tinatawag na year-end adjustment para itama yung kakaltasin mong buwis sa mga empleyado mo. So, ibig sabihin, pero may mga pagkakataon mo na yung kinaltas ay kulang dahil kung halimbawa naging dalawa nga yung employer, yun yung mga may pagkakataon na may kulang. So may babayaran. Pero kung halimbawa sumobra po yung kinaltas sa akin ng employer ko, ibig sabihin pwede mag-refund yung employer sa akin. May refund ako. Mag-refund talaga ng employer mo. Yung year-end adjustment na ginagawa natin, yun ay sa buwan ng Disyembre. I-refund
obligado si employer na mag-refund sa employer niya kung may sobra yung kinaltas. At ang i-remit lang sa BIR, yung tama lang. Ayan guys, makinig po mabuti. Malinaw ang sinabi ni Director Jerry. Huwag pong si BIR ang awayin nyo o kalampagin nyo. Pag sobra po ang kinaltas ng mga employer nyo o ng kumpanya nyo, sa employer po kayo humingi ng refund. Kaya importante, alam din natin kung paano computein o ma-verify kung tama ba yung kinaltas sa atin ng ating mga employers. Kasi Director Jerry, meron kaming part ng advocacy namin, meron tayong TaxWhizPH mobile app. Pwede kang gumamit ng calculator. Pero marami sa ating mga empleyado, sa BIR nagagalit pag malaki yung kaltas, kahit na ang nagkamali, yung employer nila. Inuulit ko po, ang sabi ni Director Jerry, kung nagkamali ang employer nyo, wala naman, hindi man kaya habulin ni BIR dahil empleyado kayo at winidhold ng employer. Pero ang dapat mag-refund sa inyo, employer, hindi po si BIR. So bago po tayo mag-run sa social media, siguraduhin po natin we're barking on the right tree, not on the wrong tree, okay? Ayan. Pero ito, Director Jerry, maraming OFWs ang nakikinig sa atin ngayon. Ito ang tanong niya. Nagwo-work po ako abroad. Nagtatrabaho po ako sa ibang bansa. Required po ba akong mag-file ng ITR sa Pilipinas? Ayan, sa mga kaibigan ko, sa mga kamag-anak ko at sa mga kaibigan natin sa social media para sa itong tanong na to. Ulitin ko po, OFW po siya. Bigyan ko na ng example, Director Jerry. Nagtatrabaho halimbawa sa Middle East, di ba? Marami tayong kababayan sa Middle East, sa Canada, sa US. Required ba silang mag-file ng ITR? Ibig sabihin, makikigulo po ba sila sa April 15 deadline natin, Director Jerry? Hindi naman, hindi na required mag-file maliban lang kung meron silang negosyo dito sa Pilipinas. Yun, kailangan silang mag-file. Pero kung wala, OFW lang sila, hindi na kailangan mag-file kasi exempt sila sa pag-file ng kanilang income tax. Maraming salamat doon, Director Jerry. Good news, ang good news po para sa ating mga OFWs, kung kayo po ay residente at nagtatrabaho sa ibang bansa, wala po kayong obligasyon na mag-file ng income tax return dito. Pero kung kayo po ay may nirehistrong negosyo dito, kahit po hindi siya kumikita, dapat yun nagpa-file pa rin ng tax return. Kaya po, siguro, Director Jerry, ang ating paalala sa ating mga OFWs, pakicheck po, baka naman po meron kayong iniwang negosyo dito, kahit sarado na, kailangan po i-file closure sa BIR. O baka mayroong pinapaupahang apartment o maraming units ng condominium, ay kailangan nakapangalan sa kanila at nakarehistro. Tama, okay. Ulitin po natin sa ating mga OFW na nagtatrabaho sa ibang bansa, pero walang kinikita, negosyo, walang apartment o kondong pinapaupahan na rehistrado sa BIR, hindi po kayo kailangan mag-file at magbayad ng income tax kasi po kayo ay exempted bilang mga OFWs. Pero ang exempted lamang po yung kinita nyo sa ibang bansa. Pero kung may kita kayo, sabi ni Director Jerry, ay magpa-file pa rin tayo. Ayan! Ito, Director Jerry, isa pang common question, galing naman ito sa Facebook. Kailangan pa po bang isubmit sa office nyo sa BIR yung income tax return at audited FS? Or meron bang online na lang? Kasi nga, syempre, pandemic, meron tayong mga sinasabi na lalo na ngayon na may curfew pa, although syempre sarado na yung BIR pag curfew, di ba? Pero may way ba or dapat pa bang i-print at padala sa inyo yung mga audited FS, Director Jerry? Well, meron tayong tinatawag na online platform na pwede nilang i-submit yung financial statement and other attachment doon sa app na yon. So pwede silang mag-login tapos i-submit nila. Nasa BIR website po to. Nasa BIR website. Okay. Pero meron yung mga ibang taxpayers natin na parang hindi sila convenient doon sa pag-file online. Pero dapat na yun ang gamitin eh. Pwede pa rin nilang i-submit sa amin. Okay. So, para po sa lahat ng mga... Mas convenient yung pag-submit via online. Okay. So, ang sinasabi ni Director Jerry, kung gusto niyo pong online, pwedeng online. Hindi niyo na kailangang physically i-submit yung mga or audited FS. Pero,
Kung gusto niyo naman po, alam ba, malapit lang kayo sa BIR, isang tawid lang. Gusto niyo talagang iabot para sigurado kasi hindi kaya, baka yung internet, di mo sigurado kung ano nangyari. Yun po ang manual. Pero may online option na. Yun yung point natin, Director Jen. Yes, may online platform. So guys, bago magreklamo na nagagalit ang Mother Earth dahil sa mga requirement ng BIR, pwede na pong online. Kaya, or muna po natin yung mga online platforms dahil lahat po yan available sa BIR website. Alam mo, Director Jerry, itong recent nung lockdown lang, parang araw-araw kung puntahan yung website nyo. Kasi nga nandun lahat ng link, nandun lahat ng mga nandun. Dumating yung point na yung BIR website, bago ako magbasa ng articles, BIR website yung pinupuntahan ko kasi updated siya araw-araw. And even yung mga vendor, kaya alam na alam ko sino mga pinapadlock nyo, mga sinasarado nyo kumpanya dahil lahat ng gusto mong malaman tungkol sa BIR, gusto mo ng guide, pagpa-file, gusto mo ng mga bagong regulation, gusto mo ng mga lahat nasa BIR website. Mga nangyayari, makikita mo sa BIR website mo. Ayan, so sa lahat po ng mga kakadating lang, kakatutok pa lang po, visit www.bir.go.ph. Lahat po andun na. Konting browse lang, konting tiyaga lang para makita niyo po, pati yung mga sinasabi ni Director Jerry na online platforms. Ang tanong ko, Director Jerry, paano naman kung magbabayad? Pwede naman daw ba na, ito yung tanong niya ha, ito may kinalaman to sa EBIR filer po ako. Need po ba mismong sa RDO or sa AAB authorized agent banks ako magbayad ng tax due? O pwede po bang online payment? So kanina filing. Ngayon payment. Pwede na rin bang online payment, Director Jerry, para naman hindi na bit-bit yung barya o cheque or kung pera, ano man? Pwede yan. So kung hindi ka EFPS, kasi kung EFPS, online filing, online payment. Diretso. Pagka hindi ka EFPS, EBIR form ang ginamit mo at may babayaran ka, pwede kang gumamit ng maraming mga ino-offer, yung mga ino-offer ng mga banks natin, financial institution, yung GCash, Paymaya, okay. Tulungan mo ako nito, hindi ko ma-rememorize lahat. Mayroon yung Land Bank. Meron tayong Land Bank, meron tayong DBP, actually, pwede din ang credit card. So, ang dami at lahat siya marami. Sa BIR website at Facebook ng BIR. So kung first time nyo pong magpa-file at itatry nyo yung sinasabi ni Director Jerry na online payment, kung may GCash ka, nagagawa mo yung kung ano-ano mong mga online transaction, ba't hindi ka magbayad gamit ang GCash or Paymaya or credit card ba? Land Bank. Kung duda sila kung anong gagamitin nila, kung nag-aalanganin sila kung anong gagamitin nila, pwede silang mag-login nga ulit doon sa BIR website at doon pwedeng malaman kung ano yung mga pwedeng gamitin mode of payment. Pero Director Jerry, ito tanong ng simpleng tindera na merong maliit na negosyo pero nakarehistro sa BIR. Pwede ba pumunta sa inyo para magbayad? Wala lang. Meron talaga mga ganon, di ba? Kumbaga parang may attachment ba sa office nyo? Sa inyo na nag-file, gusto pa rin sa inyo magbayad. Pwede ba yon? Pwede bang sa office nyo? Pwede. Tinatanggap. Okay. Tinatanggap. Or doon sa bangko. Or sa meron bangko. Kasi kami, lalo sa mga probinsya, yung sa mga revenue collection officers doon nagbabayad. Revenue collection officers. Or kung meron naman accredited agent banks sa malapit sa kanila, doon idinedirekta ng BIR para magbayad kung meron siyang babayaran. Pero pag nagbayad po sa BIR, nag-i-issue ng resibo ang BIR para doon sa payment. Mula doon sa Revenue Collection Officer. Katunayan yun na siya ay nagbayad. Ito, Director Jerry, usapang talagang pera to. Kulang yung pambayad ko. Pwede bang installment? Director Jerry, medyo common natin to Pag sinabi ko tayo, nangangailangan kulang ang pera kung minsan, talagang nagagastos natin. Correct. Director Jerry, para sa bayan, lahat magpa-file. Yung magbabayad na, kulang yung pera. Pwede bang installment? Baka naman, Director Jerry. Pwede. Pero, mayroong pero. Pero, parang kanina malibas. Sige, pero. Kung ang tax due mo ay 2,000 o mas malaki.
Okay. Mataas. Sabi ng BIR, bayaran mo na yan muna kasi maliit lang naman. Pero Kung below 2,000. or mas mahigit pa, pwede mong hatiin. So bayaran mo yung isa, pag-file mo ng tax return mo, kalahati, then yung kalahati, bayaran mo sa October 15. Napakabait ng Napakatagal pa nun. Dahil dati yan, July 15, binabayaran yung kalahati. Pero ngayon, nung nagkaroon ng train law, pinagpaliban yung July 15 hanggang October 15 na yung bayaran. Parang isa ako sa nag-push niyan. Kasi talagang marami tayong mga kababayan, willing naman, hindi able. Kumbaga kulang yung financial capacity. So ulitin po natin, napakagandang balita nito na parang hindi alam ng lahat. Hindi naman sa ayaw namin kayong pagbayarin ng cash, pero para po dun sa mga medyo gipit o magkakaproblema sa kanilang cash payment, kung sakali po wala kang credit card or wala kang Paymaya o GCash, talagang cash yung gagamitin mo at kapos yung pera mo at deadline na, kung lagpas sa 2,000, tama po ba? 2,000 pataas. 2,000 ang tax due. Kung 2,000 pataas ang tax due, aba, may installment. At hindi na basta installment. Aba, April, May, June, July, August, September, October, 6 na buwan ang pagitan. On or before April 15, pag file mo, bayad ng 50% po ba? Kalahati. 50%? Kalahati. Yung kalahati, aba, sa October 15 pa. Pero ako, advice ko lang doon sa mga mag-i-installment, pag may pera ka na, bayaran mo na. Kasi kapag na October 15, gipit ka na naman, wala na extension. By penalty. Ayun ang masaklap. Kung nakalimutan mong bayaran ng October 15 at lumagpas ka ng isang araw, nako, full penalty ang ibibigay sa'yo. Magkano po yung penalty? 25% surcharge. 25%? Interest na 12% yata ngayon yung prevailing rate. Sa interest of penalty. So, medyo alam mo, totoo talaga, pagkausap mo ang BIR, parang roller coaster. Kanina, good news yung sinabi ni Director Jerry. Nung penalty na parang, ang bigat. Guys, 25%. I honestly think dapat seryosohin nyo po, may option binigay, pero wag abusuhin at siguraduhin handa tayo kasi mabigat po ang penalty. Kaya, para po sa lahat ng nanonood, kung kaya nyo na mag-file ngayon at kung kaya nyo na magbayad, gawin nyo na po dahil masaklap ang katotohanan, 25% ang surcharge, 12% ang interest, may compromise penalty pa. At ang pinakamalungkot dyan, pag hindi ka nag-file at nagbayad, baka madagdag ka dun sa 800 na kinasuhan ng BIR na. Alam mo, nung nag-guest namin si DepCom MOC, si Deputy Commissioner Marisa Cabreros, sabi ko talaga, hindi magiging mabait ang BIR sa mga violators. Sabi ni Director, hindi ko makalimutan ni DepCom, hindi ko makalimutan yung sabi ni DepCom MOC, hindi sa hindi mabait mon, pero susundin namin ang batas. Kaya sa lahat po ng nanonood, bago po tayo magalit sa BIR, ito po, kasama po natin ang Director, Revenue Director ng Caloocan. Matutulungan niya tayo kung nasa batas, kung installment, papayagan ka. Pero pag po tayo ay hindi sumunod sa deadline, sa regulasyon, sa compliance, pag in-implement po nila yung batas, mabigat din po ang consequence. Kaya pakiusap po sa lahat po ng nanonood, i-share nyo na po ito, itag nyo na po yung mga kakilala nyo na laging nagkakaproblema sa BIR. Sabi nga, iwas buwisit. Hindi BIR yung buwisit, ang buwisit yung penalty, kaya iwasan natin yung mga penalty. Ito, Director Jerry, para naman dun sa mga, alam mo, minsan ng mga Pilipino, sigurista, hanggang sa yung kung kailan deadline, dun pa lang talaga, hahabulin talaga yung deadline para... Marami sa atin yan eh. Ayan na nga, marami akong kilala sa inyo. Ito ang tanong ko, Director Jerry, sabi dito sa sa TaxWhizPH mobile app, ang sabi niya, kapag ba ginamit ko yung GCash o Paymaya sa araw ng deadline, ang kaso, pag ginamit ko daw yung GCash or Paymaya, may nakalagay daw na 3 business days bago makredit yung payment. Oo. So sa mga gumagamit ng GCash at Paymaya, makaka-relate kayo dito. Merong notice na sinasabing 3 business days bago makredit. April 15 ako nagbayad. Matigas talaga ulo ko eh. April 15 ako nagbayad GCash or Paymaya. Magkaka-penalty ba ako? Kasi may 3 days pa daw bago makredit sa BIR.
Yun yung maganda mo na balita. Hindi sila magkakaroon ng penalty. Good news yan. Walang penalty. Walang penalty. Tatlong araw pa, hindi mape-penalty. Kasi ang tinitignan ng BIR ay ang transaction date. Kailan mo ibinayad? So dahil binayad mo na 15, which is the deadline, matigas ulo mo deadline ka talaga nagbayad, pasok. Pasok. Oo, pasok. Ayan. Ay, hindi ka nagbayad. Kung nagbayad ka, dapat nagbayad ka. Nagbayad. Kung nagbayad ka, pasok ka. Kahit 3 business days pa yung crediting, pasok siya. Yes, Kasi transaction date, deadline. Deadline, okay. Ayan. Eto, nakakatawa tong tanong na to. I think sa Facebook to. Yung deadline po ba na April 15? Para lang sa filing. Ito, alam mo, Director Jerry, aaminin ko na sa'yo, minsan ganito din ako mag-isip, yung kung pwedeng makalusot, lulusot. Yung po bang April 15, pwedeng mag-file lang. Pwede na bang mag-file sa April 15, tapos next week na lang yung bayad. So, Director Jerry, sa lahat po ng nanonood sa YouTube, sa Facebook, at lahat na nag-share, ito po ang sagot. Ang April 15 po ba ay deadline lang ng filing ng tax return or kasama yung bayad? Kasama yung bayad mo. Kung hindi mo binayaran sa FTL 15, kahit nakapag-file ka, mayroong karagdagang penalty ang babayaran mo. Yun ang surcharge, interest, compromise penalty. Inulit pa ni Director Jerry, surcharge, interest at penalty. So sa tingin ko, sa lahat po ng nanonood sa atin, wala na kayong dahilan at sa tingin ko naman dapat nakumbinsi ko na kayo na kung kaya nyo mag-file ngayon, mag-file na kayo. Kung kaya nyo magbayad na, huwag nyo pong antayin yung April 15 kasi baka may mali, may kailangang i-amend, magawa nyo bago April 15. Pero ito nangyari to, Director Jerry, dun sa mga tanong kanina, mga lumipat ng employer, etc. Kung hindi ka po na-transfer yung TIN, halimbawa, from company A to company B, magkaiba ng district. Tapos hindi mo pa na-transfer, diba dapat daw susunod sa yung TIN mo. So from company A to company B, pero yung TIN mo nasa company A, district pa rin ni company A. Sabi ko, magpa-file ako dahil dalawa yung employer ko. Saan ako magpa-file? Kung saan nakarehistro yung TIN mo, doon ka magpa-file. Kung saan nakarehistro? Yung venue kung saan magpa-file. Kung nasa Baguio po yung TIN ko. Kailangan doon ka mag-file. Kasi dapat nung lumipat ka ng employer mo at nasa Manila yung employer mo, galing ka ng Baguio, dapat kasabay nun, ipinaproseso yung transfer ng TIN para hindi siya mahirapan bumalik doon pag-spend ng income tax. Kung hindi, doon siya magpa-file. Ayan. So dapat po, pag lumipat tayo ng employer or ng business, yung TIN natin kasunod. Updated siya, transfer. Kung hindi natin na-transfer at magpa-file tayo, kung nasan yung TIN, dapat doon tayo mag-file. Pero pwede naman yung electronic filing, Director Jerry, di ba? So yes, electronic filing. Hindi ko naman kailangan umakyat ng Baguio para mag-file, di ba? Although gusto kong pumunta ng Baguio ngayon, pero pwede naman electronic. Yes. Ito, final question, Director Jerry. Medyo confusing tong question. Marami tayong mga kaibigan na ganito ang sitwasyon. Nasa Pilipinas ako, pero yung racket ko, yung income ko nanggagaling sa ibang bansa. Yung mga gumagawa ng website, yung mga nagvo-voice talent, o yung mga nagla-livestream, pero nasa ibang bansa yung nagbabayad sa kanila. Nasa Europe, nasa US, at marami akong kaibigan, Director Jerry. Yan ang laging issue nila. Gumawa akong website, sa Singapore yun, bakit pinakikailaman mo yung income ko? Sabi ko nga, hindi ko na pinakikailaman, sinasabi ko lang ang tanong, Director Jerry, dapat ba, may kailangan bang i-file at i-deklara yung kaibigan ko o tayo na may kitang tinatanggap mula sa ibang bansa pero nandito lang tayo sa Pilipinas? Ayan, makinig, mga kaibigan! Yes, kailangan mayroon silang i-file, may i-deklara na kinikita nila. Kasi ikaw ay nasa Pilipinas, so lahat ng kinikita mo, saan man yan nanggagaling, kailangan mong i-deklara at bayaran yung narakarapatang buwis. Yun si Director Jerry, masarap kausap, pero ang daming gumagano talaga, roller coaster talaga. So, uulitin ko po.
Ito po ang batas ayon kay Director Jerry, dahil tayo ay nandito sa Pilipinas at yung kinita natin ay dito sa Pilipinas kahit ito pa po ay galing sa ibang bansa. Dapat po itong ideklara at ang karampatang buwis ay bayaran dito. Paano po, Director Jerry, kung winidholdan ng tax? Halimbawa, Winidholdan ng tax doon sa kabila. Oo. Doon sa ibang bansa. Opo. Pwede niyang gamitin yung tax credit kung mayroong tax treaty tayo doon sa bansang yun. Kung may tax treaty tayo. Medyo masalimot, ibang usapan na yan. Oh. Pero kung walang tax treaty, medyo kumisan. Hindi. So ito para malinaw po dun sa mga rumakit, may mga kita sa ibang bansa, ito na sagot. Hindi masyadong good news pero ito na po talaga dapat malaman natin. Kung tayo po ay nandito sa Pilipinas at kumikita po tayo mula sa ibang bansa, kailangan po natin siyang ideklara dito sa Pilipinas sa BIR, i-file at bayaran ng karampatang buwis. Ang good news po dyan, pag hindi naman lumagpas sa 250,000 ang kita natin, ito po ay mananatiling income tax exempted under Spain law. At pag hindi po tayo lumagpas sa 3 million revenues, meron tayong optional 8% para hindi tayo magulantang dahil 4 times or quarterly lang naman ang filing nun. Director Jerry, maraming salamat. Meron ka bang gustong i-announce or message para sa ating mga taxpayers at sa mga nagulantang sa mga good news at bad news? Bago ako magpasalamat sa iyo sa pag-imbita sa programang ito, gusto kong hikayatin ang ating mga taxpayer na magbayad ng buwis ng maaga. Alam nyo kasi ang sinasabi natin, deadline, laging iniisip ng mga tao, deadline ng income tax filing si April 15. Pero mali po yun. Dapat ang isipin nila na January 1 pa lang, yan na ang umpisa ng tax filing season natin. So January 1, pwede ka na mag-file ng income tax return mo hanggang April 15. So kung nakapag-file ka ng maaga, bawas sakit ng ulo, hindi ba? Hindi mo kailangan hintayin yung deadline na kung nagfa-file ka online, kung deadline lahat nagpa-file online, humihina yung takbo ng ating internet. At kung minsan, hinintay mo pang alas 12 ng gabi, pag-submit mo, hindi na i-submit, naku, may problema ka. Di ba? Late ka na. So, mag-file tayo at magbayad ng ating mga buwis ng mas maaga si April 15 para mabawasan yung unang-una, yung sakit ng ulo natin at sa makatulong tayo dun sa ibang tao, yung mga kapwa Pilipino natin na ang gusto talaga ay deadline. Kasi pag deadline, alam mo naman, bumabagal talaga ang sistema natin, yung internet, nagkaka-traffic, nagkaklag at hindi nakakapag-file pag deadline. So, please, mga taxpayers namin dito sa Caloocan at sa lahat ng bahagi ng Pilipinas. Kung kaya na po natin mag-file. Ngayon pa lang, mag-file na tayo ng ating income tax para makaiwas sa gulo. Kasi, nung January pa lang, natanggap nyo na dapat yung 2316 ninyo. Kung natanggap na yung 2316 ninyo, huwag nyo nang antayin yung deadline, i-file nyo na. Or kung nakatanggap ka ng 2307 kung ikaw ay businessman, kumpleto na yung dokumento mo, i-file mo na ng maaga para makaiwas doon sa sinasabi ko nga na penalty. Aberya. Oo. Ayan naku, lalo na sa mga empleyado, alam po natin marami tayong pinagdaanan last year. Pero kung kayo po ay lipat bahay, lipat kumpanya, abay, disqualified po kayo sa substituted filing. Ibig sabihin, kasama po kayo sa pinag-uusapan namin ni Director Jerry na dapat mag-consolidate ng 2316 at mag-file gamit ang 1700. At meron namang pagkakataon na walang babayaran pero dapat po talaga mag-file tayo pag lumagpas sa isa ang employer natin. At para naman dun sa marami kumikita, kahit po sa ang lugar at lupalop galing yan, kung kayo po ay nandito sa Pilipinas at may mga kinita ka rin dito sa Pilipinas, dapat pong i-declare yan, i-file at siguraduhin na sundin natin kung ano yung mga requirements. Kasi kung sabi nga kanina, kung hindi naman lalagpas sa 250,000, exempted naman po sa income tax. Pero dapat i-file pa rin po. Kung hindi, baka madagdagan yung 806 na tax cases na pinay ng BIR. Oh my God, parang linggo-linggo padami ng padami. Alam niyo po, pag nagpapadla kang BIR, ako po yung nasa-shock kasi alam ko merong bahagi doon na pabayaan talaga. Meron doon talagang ayaw sumunod. Pero meron talaga
meron talaga, Director Jerry, is nalito lang or hindi talaga alam sa dami ng iniisip. Kaya eto na po ang pagkakataon natin. Tuwing Monday po, magkakasama tayo sa BIR in Action Live. Tutulungan po namin kayong sagutin yung mga tanong nyo, yung mga issues nyo, para naman, imbis na matakot kayo sa BIR, makita natin na kakampi natin ang BIR, katuwang natin para magawa natin yung responsibilidad natin sa pagbabayad ng tamang buwis. Sabi nga ng ating kampanya, di ba? Sama-sama sa hamon ng panahon. Ang buwis ko para sa Pilipino. Ako parang gusto ko nga idugtong doon yung sa kapwa ko, Pilipino. Kasi di ba, nung panahon nung lockdown, Director Jerry, lahat ng ayudang pinamigay galing sa mga buwis na binayad namin na ulit. Tama yan, tama. At po yan ang tumulong sa marami nating kababayan. Kaya muli po kami nagpapasalamat sa lahat ng mga patuloy na nagbabayad ng tamang buwis at naka-exceed sa target, si Director Jerry, at sa lahat ng mga region sa buong Pilipinas. Pero patuloy po sana tayo magbayad ng buwis, at kung kaya natin mag-file at magbayad na ng ating 2020 annual income tax return, wag na po nating antayin ang April 15. Maraming salamat! Maraming salamat po, maraming salamat. Caloocan Region. Kaya sa lahat ng mga taga-Caloocan, congratulations sa inyo. Aba, hindi biro ang mag-exceed sa target Nung nasa BIR ako, parang hindi ko narinig na nag-exceed kami sa target. Hindi yata ako marunong mangolekta. Kaya nga po nag-host na lang po ako ng BIR in Action Live. Pero, ang magandang balita, kasama sa ating advokasya, kung kayo ay gusto nyong ma-verify kung tama yung kinaltas sa inyo na tax ng inyong mga employers, pwede nyong i-download yung TaxWhizPH. Meron siyang tax calculator. Guys, ako po araw-araw chinecheck ko siya. Tama talaga yung lumalabas, yung winidhold sa inyo. Kasi marami sa inyo, hindi nyo naman sure kung tama talaga yung kinaltas or gusto nyo magreklamo pero hindi mo alam paano i-verify. I-download mo lang yung TaxWhizPH app, libre lang siya. At gawin nyo siyang best friend para tuwing may problema, may tanong, i-chat nyo lang kami kasi unlit chat po. Ito po ay kabahagi ng ating advokasya at pagtulong natin, hindi lang sa BIR, sa lahat ng kapwa nating Pilipino na gustong magbayad ng tamang buwis. Bawal po ang budol, bawal ang manloloko, bawal ang manggagancho. Bawat piso na ambag natin, mahalaga sa pag-unlad ng Pilipinas. Kaya nagpapasalamat tayo sa BIR sa pagtitiwala na maging host at sa partnership sa TaxWhizPH Digital Solution, dahil kung hindi dahil sa mga programang katulad nito, hindi natin masasagot sa mga tanong na yan. Kasi alam ko naman may mga webinars ang BIR, ang iba't ibang organizations, pero iba pa rin na nagkakaroon tayo ng interaction o mga tanong yung mismo, yung naririnig yung sinasagot. Kaya keep following BIR sa Facebook, sa Twitter, sa YouTube, at ito sigurado paborito kong puntahan. Pwede nyo tignan yung history ng laptop ko. BIR website, dahil lahat ng kailangan natin, sigurado nandyan. Kaya naman po, maraming salamat Pilipinas, sa lahat ng Pilipino, lahat ng tumutok sa atin. Ito po ang BIR in Action Live. Sama-sama tayo sa hamon ng panahon. Buwis ko para sa Pilipino. Guys, diretso tayo sa IG Live at Ask the TaxWhiz para dun sa mga tanong sa Facebook at sa YouTube. Sasagutin ko po sa IG pagkatapos po ng live na to. Maraming salamat. See you again next time. These days, everything can be done by phone. Ordering food, booking a hotel, buying gifts, getting a ride. It's all just a few taps away. But what if we could make taxes just as easy? The TaxWhizPH mobile app allows me to sit back and relax even if there's an upcoming deadline. Why? Well, because I've already did my taxes in advance, thanks to the tax calendar. And if I forget to check, the tax alert feature will notify me of upcoming deadlines, keeping me on track. With the app, you can also calculate how much you need to pay. That's one less thing to think about come tax season. But what if you don't know how to do your tax compliance, or you have any other questions? Well, you can just ask the TaxWhiz. Mon himself will be available for consultation through the app. Make taxes easy with the TaxWhizPH mobile app.
in partnership with the Department of Trade and Industry